So, tutuloy tayo sa ating Sunday School. Sapagkat yung pinag-uusapan natin, pero bago tayo mag-usap, okay na bang lahat? Okay na, sige. Hindi na masyadong, ano. So, pag hindi kayo komportable, taas lang kayo kamay. Pastor, para kung may kiti-kiti dito sa puwet ko, taas ka lang. Hindi, ganito, kung nainitan kayo, labas kayo sa labas. Tapos pag di na kayo nainitan, pumasok kayo sa loob. Para masaya ang ating pagkasama sa atin. Masaya ba tayo ngayong umaga mga kapatid? Amen. So magdasal muna tayo saglit at tuloy na tayo sa ating pag-aaral. Ama namin Diyos, Panginoon naming mga Panginoon sa lahat, salamat po sa iyong biyaya sa amin na imuotrogin pasikat at adlaw. Kaming kagabi ay iningatan mo kami. Ngayong umaga, sasambahin ka namin sa Espiritu at katotohanan at sa iyong biyaya sa aming mga buhay ay hindi ka nagkukulang sa amin. At salamat po sa iyong kabutihan. Salamat po sa inyong pagpapala. Salamat po sa inyong pagmamahal sa amin, Panginoon, na iyong mga anak. Sumagang ito, isinasama din namin sa pagdadasal ang aming Pastor Felix Laron. At ang mga kapatid namin sa Mayruga. Ay patuloy mo silang biyayaan din naman, O Diyos, ng mga spiritual na mga panalangin upang ang bawat isa ay lumago sa pananampalataya at dumikoon laban sa mga pagsubok na dinadala ng kalibutan nga nahan kaaway na mga Satanas. At kami, Diyos, ay mapadigon sa imong mga pulong na imong ginyakanhaam na amo ito na namon sa saligan, amo ito na namon paninindigan, amo ito na namon ipaglalaban samtang nabubuhay pa kami din niya kalibutan, Ginoo. At kami, Panginoon, ay lubos na nag-inulat ang imo pagbalik, ay matagpuan mo kami na napadayon niyang nag-aalagad at nagdadalaan mga kalagay mo tila. Salamat sa Diyos, pagpapasaylo naman mga sala. Salamat po, Panginoon, sa buhay na walang hanggan. Sa ngalan ni Jesus Christ, na aming tagapagligtas. Amen. So, we remember last Sunday, ang ating discuss is about Bible authority. Ang otoridad ng Biblia sa pangangaral at pagtuturo. So, ang ating naging verse doon sa 2 Timothy chapter 3, verse 16. Kung ating titignan sa ating mga Biblia, ang kahulugan ng 2 Timothy chapter 3, verse 16, nga ating tanan ng mga kasuratan ay gintaganhin gahom ang Diyos, kinasiya ng Diyos. 2 Timothy chapter 3, verse 16, sinasabi dito mga kapatid, na ang bugos nga kasuratan ginsurat hapag aghat ang Diyos. So, waray word sa Bible na diri ang Ginoo it author. So, tanan na pulong, tanan nga words sa atong kapot-kapot nga Bible yan na sulat yan ng Diyos. Natuba kita ito mga kapatid. Amen. Walang words dyan na hindi sulat ng Diyos. Walang pulong dida, waray yakan dida sa Bible nga diriti kang sa baba ng Diyos. Gin surat hapag agat ng Diyos. Ngan, tungod ini nga mga pulong, surat ini ang Diyos, mapulsanon para pagtudlo ang kamatuoran, pagsaway, han kasaypanan, pagtadong han baliko nga mga buhat, ngan pagtudlo hin matadong nga kinabuhi. So, salita ng Diyos, epektibo ito sa lahat ng bagay. Kapag ang Diyos nagsalita, mga kapatid, siya ay kagaya ng hari na naghahatagin sugo. Okay? So, ang Diyos natin ay Diyos na may salita. Ang Diyos natin diri mula, diri hiya pipi. Ang Diyos natin nagyayakan, at ang iya mga yakan nakabutang dinhi sa baraan nga kasuratan. Basahin natin sa Hebreo 4:12. May kita natin ang mga salita ng Diyos na niya pulong makagaraom ang atanan. Hebreo 4:12. Ano siling mga kapatid? Buhi ngan maabtik an pulong ang Diyos. Ano ang pulong ang Diyos? Buhi
ngan abtik. Ang salita ng Diyos kagaya yan ng Diyos. Tungod kaya niya pulong tikang haiya, pero yung signon, ang karakter hiton nga iya pulong, parehas ang karakter ang Diyos. Kung ang Diyos diri namatay, ang iya pulong giyak diri namatay. Kung ang Diyos makagaraom, ang iya pulong giyak makagaraom. Basahin natin mga kapatid na ang Diyos diri namatay, nga na ang pulong ng Diyos diri namatay. Mateo 24:35. Mateo 24:35. Kaya, kung may tatapuran ang tao, waray iba, kundi ang pulong nila ang Diyos. Ada na po kita mga kapuktuhan. Amen. So sabi dito mga kapatid, Mateo 24:35, magpapapas pa ang langit nga ng tuna, kundi magpapabilin anakon mga pulong. Kung ang Diyos, diri niya namatay, sugad giya pa niya mga pulong. Diri ito mawara. Kaya sanglit dapat ang tao, ang iya paglaom nga, ang iya pagsarik, diri din niya kalibutan. Kaya ini nga kalibutan, magpapapasini. Dapat ang iya pagtuo sa mga bagay na hindi nauubos. Sa mga bagay na buhi nga maagtik, ang iya dapat pagtapod nga pagsarig sa salita lang ng Diyos. Dito lang, kaya ang ating simbahan, nakapokus po tayo sa Bible authority. Ang ating pangangaral galing sa salita ng Diyos, ang ating pagkinabuhi galing sa salita ng Diyos, ang ating pagproseso sa ating mga panimba, ang ating gimbubuhat ng mga ministeryo, tikang good sa salita ng Diyos, mga kapatid. Kaya, siton pa lang ang butang dapat malipay na kita. Tungod kaya natin buruaton, diri kita nawara. Hindi tayo kagaya ng mga kulto na lumabas lang dyan sa kung saan. Hindi tayo kagaya ng mga surusimbahan na didang na nagsurusimbayan ng agat. Kundi naton mga ginbubuhat, tikang good sa nakasurat nga pulong ng Diyos. Kaya, doon tayo sa letter A ngayong umaga, letter A. Last week, Bible authority. Next letter sa word na Baptist, letter A. Ang meaning ng letter A ay autonomy of the local church. Autonomy, spell autonomy. A-U-T-O-N-O-M-Y. Autonomy of the local church. Kung usa sa mga marka ng Baptist ay ang pagtahod ng pagtapod la sa pulong sa Dios, ang ikaduha nga karakter ng Baptist naglulugarin. Ano ni kaduha mga kapatid nga karakter ng Baptist? Naglulugarin. Nagsasarili. Independent sa ibang nga kayakan. Independent. Kaya sigunit independent o naglulugaring or autonomy, kagaya lang ng word na auto, di ba? Yung auto, di naman doon nakakabit kung bisan ano nga butang, bisan ano nga butang, kundi nadalagan niya kalugaringon, ang auto. Sumakay ka ng 4 wheels, tawag yan auto. Nadalagan ito na naglulugaring. Ganon din ang simbahan, nadalagan iyahin, naglulugaring la. Kaya siton nga autonomy, may datulong ang butang. Naglulugaring in paggobyerno, self-governing sa English. Naglulugaring in paggobyerno aniya kalugaringon, self-governing. Ikaduha, naglulugaring nga pagsuporta, self-supporting. Ikatulo, naglulugaring nga pagpapalaganap ang pulong ng Diyos, self-propagating, propagating. Mga kapatid ko, nga mga member sa mission, tandaan natin itong mga butang na ito. Sabagat dito maglilibot-libot tat buruato. Dini magpa-function tat ministry sa tatlong bagay na yan. Self-governing, self-supporting, self-propagating. Sa tatlong bagay. Naglulugaring. Pero yan samtang mission kita mga kapatid, mission pa man lang ito yan Dili pagod nat masisiring na naglulugaring na kita. Pero susubukan na nat. Pinagyan grasya ang Diyos na naglulugaring kita sa mga butang. Pero dapat maintindihan natin na isang araw bubuhuyan kita ng mayorga.
At kita magiging usa nga simbahan dinhi na waray na tinikangan. Pero mo dili mawawara na ira it nagtikang haat. Pero na kung karoy sigmon mauutod ang ira pagsuporta haat dinhi. Maglulugarin kita. So doon tayo muna sa self-governing. Punta tayo sa Matthew 18 mga kapatid. 15 hanggang 20 mga kapatid. Nandiyan na po kayo mga kapatid. Okay, so dito muna tayo sa paglulugaring nga gobyerno ang simbahan. Kung makasalahay mo in imo bugto. Nasusundan niyo po mga kapatid. Kung makasalahay mo in imo bugto, kadto ang sumatihiya aniya sayop. Kundi buhatay ni hinhilom nga kamula nga duha. Kung mamati iya ay imo may babalik an iyo nga duha maupay nga kaburuton. 16. Kundiri iya mamati ay imo pagdarahin duha o tulo ka tawo base ang tagsa nga sumbong pagmatuoron pinaagihin duha o tulo nga mga testigo sumalaan igin siringan kasulatan. 17. Kundiri iya mamati ay haira igsumat na ngahaw ang nga tanan ngadtuhan simbahan. Ngan kundiri pa iya mamati han simbahan huna nahiya sugad nga usa nga diri na tuo han Dios o usa nga para sukotin buhis. 18. Sanglit na saring ako ay iyo nga tanan kun ano an iyo igdiri hatuna igdidiri didto ha langit. Kun ano an iyo itugot hatuna itutugot didto ha langit. 19. Ngan igsisiring ko pa iyo kun induha hayo dinhiatuna magkauyon in pangaro in bisan ano nga butang iyahatag ito hayo hanakon amay halangit. 20. Kay kun may duha o tulo nga magkatirok in pagampo haakon ngaran aadto ako upod haira. Salamat sa Panginoon. So ito ang itsura ng simbahan. Jesus Christ is the head of the church. Ang church ang iyalawas, ang ulo si Jesus Christ. So iton nga tawo kung imagine at iton nga butang ang simbahan ang lawas, ang ulo si Kristo. Independent iton nga tawo. Kumbaga ang aton pagdidesisyonan dito sa lupa, didesisyonan din sa langit. Sa natin nabasa yun, verse 45. Matthew 18 verse 18. Matthew 18 verse 18. Sanglit na siring ako ay iyo nga tanan. Kung ano ang iyo igdiri hatuna, igdidiri dito ha langit. Kung ano ang iyo itugot hatuna, itutugot dito ha langit. So waray right, waray karapatan ang ibang nga tawo nga maglabot sa simbahan. Amen ba mga kapatid? Waray politiko nga may gahom nga maglabot din niya atong simbahan. Waray hiin o nga bisan hino nga tawo o bisan kilala pa iton waray niya katungod nga maglabot hanaton simbahan. Ug bisan anyawa waray niya gahom nga maglabot at kay may kun may da karapatan nga magmandarhat ang Ginoo la. Kumbaga kung ano't nakabutang din niya kasuratan ang ulan aton ipapatupad sa aton simbahan. Oh, amin po mga kapatid. Naglulugarin kita din eh. Nagsasarili. Hindi tayo papayag na may simbahan din eh. Kung bisan nino dida maglabot sa naton patakaran din sa simbahan na waray sa pulong sa Dios. Tandaan natin na waray ibang nga masusunod sa simbahan salita lang ng Dios. Amin po mga kapatid. Oh, yun ang karakter ng simbahan eh. Ang salita lang ng Dios ang may gahong. Ngayon, nabasa gyat natin dito mga kapatid sa Matthew chapter 18 nga bisan ang pagtatanggal ng member o bisan ang pag-address mga issue sa loob ng simbahan, ang simbahan laan nagaayos. Amen ba? Amen. Oh, sabi diyan, kung may sala sa iyo yung kapatid mo, ano sabi? Ipagkalat mo? Ano sabi? Kung may sala, hay mo verse 15. Kato
Hindi mo ipagkakalat yan. Oh. Kung may dangayan sa lahaiman, sa nga bugto, sila hindi sa baran ng sulatan, puntahan mo siya, kayong dalawa muna. Usap kayo. Diba mga kapatid? Ngayon, kung hindi siya makinig, dala ka ng duha o tulo ka tao nga magpapatuod ani mo ginaya ka na iya. Mapadigon tin kinyan Jesus rin. Ikatulo, kung dili lagi pa mamati, dadto na nga aw sa simbahan. So nakita niyo pag-address it mga issue sa loob, naglulugar ng lagyap. Kaya diri tama na kung may nakasalahay mo nimo bugto, igsasarang nim biskan kanay. Makadto ka ha Facebook. Doon mo itatag yung kaaway mo. Ika-member lagyap na naton, ayaw. Naglulugarin kita eh. Kumbaga meron tayong circle na huwag kang lalabas dyan. Meron tayong boundary. Kaya ang mga taga-kalibutan, diri ton apilaat. Ngan kita nga mga taga-simbahan, diri apila ira. Meron tayong boundary. Kaya kung meron mga problema sa church lang yan inaayos. Diba? Kaya sa'yo, nga kung magkasalanan mo, bugtuay mo, makadto ka sa gobyerno. Sa'yo piton nga dako. Nga kung, bawa, paano ba ito i-explain? Sana nasusundan niyo sila sana? Nasusundan niyo mga kapatid? Diba? Nagkasayop sa sigilo. I-report ko siya sa polis. Tama ba yun mga kapatid? Kung parehas tayong member sa simbahan tayo magkita. Huwag mo ilalabas yung mga issue sa labas. Dito lang natin naayusin. Amin ba mga kapatid? Babasahin natin dito sa 1 Corinthians. Naglulugarin kita. Kusa pa, masisira ang ating patotoo sa mga tao sa kalibutan. Maruruba na aton testimony. 1 Corinthians. 1 Corinthians chapter 6 verse 1. Mga kapatid, maganda ba yung napag-uusapan natin? Amen. Oo, malaking ano to. Blessing to sa atin na mayroon tayong salita ng Diyos. Mga BBS at bang, naintindihan niyo si Pastor? Tiisin niyo, paglaki niyo magigits nyo rin itong mga bagay nito. Verse 6, verse 1. Kung inusaha iyo, may ada isurumbong kontra yung kasibugto. Okay, meaning to say, pare sila ng member. Simbahan. Kaya ano, nga napakadto kamoy mga maghurukom nga diri nakilala ang Dios. O meaning to say nakadto hira sa mga otoridad sa kalibutan. Tatawagin nila sa konsehal. Kunuhay. Kaya ano napakadto kamoy mga maghurukom nga diri nakilala ang Dios. Ngan diri lugod asin niyo pinapagtuhay ang iyong mga magtinuuhon. Verse 2. Diri ba kamo maaram nga ang mga magtinuuhon amuan maghukumhan kalibutan? Sanglit, kung kamo ang maghuhukuman kalibutan, diri ba kamo takos makagtuhay, hinggudi nga mga butang? 3. Diri ba kamo maarang makitaan maghuhukuman mga anghel? Church ang magja-judge sa mga angel. Maghuhukuman mga anghel. Ase pa ba ang mga butang ini nga kinabuhi? Verse 4. Sanglit, kung maabot insugad nga mga kasamo, ipapagtuhay ba ito niyo in mga tao nga waray labot ang simbahan? Klaro ang mga pulong din mga kapatid ha? O diba? Sanglit kung maabotin sugad ng mga kasamo, ipapagtuhay ba ito niyo in mga tao nga waray labot ang simbahan? Verse 5. Hin ka makaarawad para iyo. Sigurado nga may ada bisan naman lao sa diday iton iyo katiguban nga maara magtuhay ang iyo kasamukan. So, sa church, meron dyan mga kapatid, diri kasi naiwasan na may dagod mga problem. I mean ba mga kapatid? Diri to naiwasan, diri to nalikayan. Diri normal nga waray iton. Pero dapat intindi ng church na naglulugaring hiya, nagsasarili. Meron tayong gobyerno sa loob. Na diri apil ang gobyerno ng Pilipinas. Tandaan natin, may kaharian ang Diyos. Amen ba mga kapatid? Nasa kaharian tayo ng Diyos. Kung nasa kaharian tayo ng Diyos, si Kristo ang hari. Kita nga tanan, mga magkakapatid, ngayon mga sundalo ang iya kaharian.
Sanglit, kung may danat problema din or bisan anong nga butang nga kailangan at masolusyonan, tayo mismo ang mag-aayos. Amen ba mga kapatid? Sana naintindihan yung sinasabi natin ngayon. Ikadua, hindi lang basta mga issue sa loob ng simbahan ang ginaayad. Halimbawa, kung meron din tayong mga kailangan tulungan ng mga kapatid. Amen ba? Kapag ang isang mga kapatid nangangailangan, ang unang dapat aasikaso sa kanya ang church. Hindi ang bisan hino sa kalibutan. Kaya, these 3 years na aton pagkukoy din sa San Isidro, yun yung isa sa gusto ko bilang pastor nyo na ma-build up na yung kapatid na bulig kasi bugto, yung kapatid na bulig din sa bugto, bisan yan ang maalam kita nga makuri ito nga butang. Pero kaluoy sa Diyos, grasya ng Diyos, mangyayari din yan. Oh. Kasi meron tayo sariling gobyerno, sariling paglulugarin. Bisan na natin building mga kapatid, maglulugarin kita sa Dili mawaraan kamaturan nga kita maal sa iton. Kaya naglulugarin kita. Di tayo pwede humingi kay Mayor. Oo, Mayor, tagi daw kami paralitin. Semento. Mayor, tagi kami paralitin. Ano daw ito? Mga materialis. Pondo. Dili. Kaya naglulugarin kita mga kapatid. Kay kung dumao kita hitawo, karoy singon nawaran at atong takot sa Ginoo. Anong gagawin natin? Lord, nag-aampo kami ay mo, buligi kami, tungod kay mga anak mo man kami. Grasyahi kami. Nga ito nga grasya na imo igahatag ang Ginoo gagamiton nam para imo. Di ba? Napakaganda mga kapatid. Kasi, the time na dumawag kita yung tao, magmamalaki sila sa Diyos. Ito, tinuturo ko to para magkaroon tayo ng third eye. Sabi kong third eye sa ministry. Kapag the time na dumawag kita yung mga tao, sigdon panat ng mga reko ito, mawawala ang ila pagtao sa Diyos. Kaya no, masaling ito, uy, kaya no, simba kami ay iyo, ikamunganit na daw pa. Guess nyo mga kapatid. O, dili parehas bisan hinay-hinay talagot matindog na titon, pinaging pagtuo. Amen ba? So yung verse natin, Philippians 4:19. Basahin natin doon. Kaya mga kapatid, mahalaga itong marka ng mga baptist. Isa sa marka ng mga baptist, hindi na natapot sa iba, sa Diyos lang. Philippians 4:19. Philippians 4:19. Mga kapatid, di nyo ba napansin, nasa self-supporting na tayo? Di ba? Pag-suporta na natin istoryahan. Kanina, pag-gobyerno, self-governing, yan na, self-supporting na. Self-supporting. Philippians 4:19. Ngan ang Diyos, upod ang hurang nga bahandi, pinaagi kan Kristo Jesus, mahatag hangatanan nga iyong mga kinahanglanon. So simbahan ang Dios ma-provide iton iya para haiya buruhaton. So diriton easy money. Tindaan natin ito mga kapatid. Di tungod kay nasa simbahan ka, makakwarta ka. Alam niyo yan, nagigis niyo ako mga kapatid. Alam niyo na ito eh. Dito kay ada ka na sa simbahan, makakwarta ka. Sayo. Kay tigam ni Jesus Christ, panday. Ginuot to ha. Dito nga, kasi yan ang mindset sa probinsya ng mga simbahan eh. Maapilira, tapos kada December may makarawat nila. Di ka nga simbahan. No, sa'yo. Ang simbahan, dadalhin ka sa Diyos. Nga ng Diyos, tatagan ka in kinadman ng grasya. Nga, bubuligan ka niya nga ikaw mismo makatindog git imo tiil. Amen mga kapatid. Yun, self-supporting. Kaya,
sa simbahan natin, hanggat maaari, tumutulong tayo sa mga kapatid na nagbibiling in hanap buhay. Oh. Isa pa, kung may hanap buhay nga mag-uol, sudli lagi ha. Waray hanap buhay nga diri mag-uol. Amen mga kapatid. Oh. Tanan nga pagkabuhi mag-uol. Oh. Kayan pagkabuhi nga diri mag-uol. Dito maupay. Oh, diba? Mamaya, isang gabi, doon na sa iskina, nagtapo. Iba na ngayon yung pagkabuhi. Dito mag-uol. Pero may kwarta kaya. Ang sa Diyos, marangal. Bisan mahugaw tim kamot. Kumuha para sa Panginoon. Yan yung blessing ng Diyos sa'yo na nabubuhay ka ng marangal. Amen ba mga kapatid? Amen. O kaya ayaw natin sa church ng tamad. Ayaw natin sa simbahan natin ng tamad. Ayaw natin ng hubya. Hindi kita ng hubya. Dini. Kaya kung hubya ka, magbagong buhay ka na. O. Amen ba mga kapatid? Sana na may nakukuha tayong aral. Oo, kailangan natin ito sabihin eh. Hindi kita ng hubya. Kasi, kung hubya ka, magiging kargo ka ng simbahan. Magiging kargo ka ng ibang tao. Dapat blessing ka sa iba. Ngayon, kung may nakikita ka nga pakabuhin nga mag-uol, ikaw po, Lord, buligyap sini. Taging kusog. Sudli. Sudli, bisa mag-uol. Kiti kaya, may ara kagya. Ayun mga kapatid. Oh, ganun lang yun. Ngayon, ito nga kagulanan nim, babalsan to ng Diyos ng kailangan mo. O, di ba? Eh hindi ka problema sa araw-araw. Eh, ang problema danay, kapag may opportunity, kikikita niyo, mag-uol. Ayun, direct sitan. Namimili ka, may dana nga ni. Danay may opportunity na nga ni. Okay? Sana may nainayan tayo ni. Danay may opportunity na, nadiri ka, kay mag-uol. Di ba? Sige, sige. Tigam ni mga kapatid. Tigam ni mga kapatid. Og sa linmingkod si Kristo sa trono ng langit, dumaan siya sa Kalbaryo. O, doon pa lang na principle, makukuha tayo ng aral. Og sa linmingkod si Jesus sa heaven, umagi siya sa cross. O, kaya, aagyan talaga ito ng mga anak ng Diyos. O. Ngayon, isang araw, tungod din mo kagulaanan, pagpapalain ka ng Panginoon. Oh, isang araw, magpapark yung mga Montero nyo dyan, mga kapatid. Hindi ako nagbibiro. Isang araw, magpapark yung mga van nyo dyan sa labas. Itong simbahan, dako-dakoan ng duro. Bakit? Sa mga nagtikang kita sa mahirap na paraan. At lahat ng pagsisikap, binabawian ng Panginoon. Oh, ngayon, kung talag sa may bumuli ka, di rin natin ito pwede lauman. Lord, thank you, may bumuli. Pero huwag niyo maaasahan yun. Kaya pwedeng di rin na ito numutro. O, pag di rin na ito numutro pag buli ka, may iwan kita sa ere. Mga ngapat tayo. O, di ba? So, sana may nakuha yung aral ng umaga. Kaluwi sa Diyos. Kasi, gusto ko maging klaro sa atin na walang ibang lalauman ng simbahan ang mga member lang. Isang araw, pag pinagpalat ng simbahan, masasabi nyo, pinaging pagtupo ang Ginoon na gawa namin to. Oo, mga kapatid, sana na-imagine nyo yung nasasabi ko sa inyo. Ngayon lang ito na talagang mapuri. Kaumansit Kapurian, kaumansit Bagyo, masirak man liya. Masirak man ito. Kaumansit mga dilubyo sa kinabuhi, andyan ang Diyos para i-comfort tayo. Ngayon lang yan. So, huwag kayong manluya. Galatians 6:9. Si Bonbon, kuha ka ng aral. Oo, paragin. O, di ba? Marangal na pagsikap. Galatians
6. No. Galatians. Pagdasal mo kuya mo ha. Tindigan sa Galatians chapter 6. Say natin. Verse 9. Ayun, saktong-sakto. Bali Dilo, pakibasa nga Bali Dilo sa Bible. Sanglit ayaw kita pag inubihan pagbuhat tinupay. Kaya kung magpadayong kita, maabot ang panahon ng mag-aani kita. Amen. Amen. Sakto mga brid, no? So, sanglit, ayaw kita pag kinupya. In pagbuhat, in maupay. Kaya kung magpadayon kita, maabot ang panahon nga mag-aani kita. Oh, verse 10. Sanglit, hakada panahon nga may higayon kita, magbuhat kita in maupay hangatanan. Kundi labi na gudhan mga sakop ang aton panimalayin pagtuo. Kung may priority tayo na buligan, mga kapatid natin sa Panginoon. Huwag mong hayaan yung kapatid mo nakalugmok, wag. Ngayon, kung waray ni may bulig, kay waray good, magdasal ka, Lord, samahan mo kami. Alam namin ngayon lang to. Oh. Amen ba mga kapatid? Kung meron naman laman pala yung ano mo, ano ba yung may laman? Bulsa mo, wag mong pigilin na ibigay mo. Hindi hirap to. Wag mong tiisin yung kapatid mo nangangailangan. Kapatid mo yan eh. 1 John 16. Masaya rin. 1 John 16. 1 John chapter 3 verse 16. Basahin natin. Amoy nian, pagkilala naton kung ano an gugma. Iginhatag ni Kristo ang iya kinabuhi tungod aton, sanglit angay man naton ihatagan naton kinabuhi tungod naton kabuktuan. 17. Kun riko ino sa katawo, ngan kinikita niyan iya kabukto nga nagkikinahanglan, ngan diri mabuliga iya. Uunanhon pakasring niya nga may niya gugmahan Dios, ay an iya kasing-kasing. 18. Mga anak ko, kinahanglan diri lahaim-im o guwait anaton pagigugma. Kinahanglan tinuod ini nga gugma kung ipakita didahin mga magupay nga buhat. Amen mga kapatid. Ngayon, kung waray talaga eh. Ngayon, kung may daliwat, wag mong tiisin yung kapatid mo na ang ilangan. It's very simple sa church. Kasi, ang aton pagtuo di nakasalalay sa mga naiihap na mga butang. Di ito nakasalalay sa mga material. Oh. Malalim ang ating devotion sa Diyos. Diri pareha sa mga ibang reliyon. Oh. Simba sila paglinggo. Peace be with you. Peace be with you. Oh. Peace be with you. Paglabas, sila yung mga nag-aaway. Diba? Brother, sister, which na? Diba? Peace be with you, brother, sister. Paglabas sila nag-aaway-aaway. Sila hindi nagtutulungan. Yung mga mata pobre, titignan nila simula ulo hanggang paa yung kasi bukto nila. Tapos kilay pa yun. O, gano'n. Diba? Paano ba yan? Ganun yung iba. Bakit? Wala sila yung pag-igugma ng Diyos. Sa church, hindi dapat ganun. Tulungan para sa gawain. Yan ito mga kapatid. Tulungan para sa gawain. Halimbawa, yung maliit mong naitulong sa kapatid mo, hindi mo alam, isang araw, gagamitin ng Diyos yan mag-riko. Who knows? Sunod nakakasabot. Ani mo ginbuligan niya ng pawaray-waray, isang adlaw siya. Diba? Siya ang pinakamayaman sa dulag isang araw. Hindi mo alam. Kaya tulong ka lang, basta meron ka. Hindi mo alam, isang araw yan, na tinulungan mong maliit na kapatid. Yan ang pinagpala ng Diyos ang araw. At siya babalik sa'yo. Ano lang yun? Kung ano yung tinanim mo, yan ang iyong anin. Galatians 6:9.
So, sunod natin pag-uusapan yung, hindi, sumpay na natin, diretso na. Saan na tayo mga kapatid? Self-governing, self-supporting, self-propagating. Ito na tayo mga kapatid. Okay. Pero basahin muna natin ito, Galatians 6. Galatians 6 verse 9. Basahin natin. Isang verse, ano ba yun? Sila. Nagkamali ako ng numero mga kapatid. O, 6-9 talaga. O, tama. Galatians 6:7, I mean. 7:6-7. Ano siring mapalit? Ayaw paglimbong yan iyo, kalugaringon. Waray makakaglimbongan Diyos. Kung ano ang igtanom ang tao, amo manan iya, pagani yun. So, magtanim ka ng kabutihan, aani ka ng kabutihan. Gawan mo ng mabuti yung kasi tao ni gagawan ka rin ng mabuti. Yun. So, ang church, self-governing, self-supporting, ikatulo, self-propagating. Nagpapalaganap tayo ng salita ng Diyos na tayo-tayo. Waray na't ibang nilalauman. Tayo-tayo nagdala ng tao sa Panginoon. Hindi tayo sumasali sa mga crusade na yan. Hindi tayo sumasali sa mga kung ano-ano mga activities ng world. Tayo-tayo mismo nagsishare. Amen ba mga kapatid? Kaya, I pray na bawat isa sa atin marunong mag-share ng salvation. Pag save ka, maaram ka dapat. Save ka eh. Diba? Yung experience mo ng kaluwasan, i-share mo kay iba. Tulong-tulong din tayo sa pagdadala ng tao sa Panginoon. So next Sunday, i-elaborate ko ito ng mga puta. Ano yung meaning ng autonomy? Naglulugarin. Nagsasarili. Lord willing, isang araw maging Bible Baptist Church tayo dito. Church na good mang din eh. Wala namang nangyayarap sa atin. Pero samtang mission kita, I remind everybody na kapag nag-decide ang mayorga, maapil kita. Kung ano nila karuyag, masunod kita. Mission kita. Pero samtang sugad it reality, hinay-hinay, naglulugaring na kita. Amen mga kapatid. Kasi ayaw din natin na masanay tayo. Mamaya buwi ang kita na diri kita andam, maano tayo sa ere, mabili na. Amen ba mga kapatid? So, maintain ito na autonomy of the local church. Dasal tayo. Ama naming Diyos, salamat po sa iyong biyaya sa amin. Ngayong umaga ay nagkasama-sama kami at magsasalo-salo kami sa iyong mga pagpapalang spiritual. Salamat po Panginoon sa kasiyahan din. Salamat gyapon Ginoo sa 1 week na imo kami igintapok Ginoo. Iningatan mo kami sa bawat naming pagbiyahe, sa aming pakikisalamuha sa mga tao. Gintagan mo kami kamurayaw adlaw-adlaw, waray samok, waray pilitan. Salamat Ginoo sa pag-atag ni maamon in maupay nga kinabuhi. O Ginoo, anamon ang iyo ay padigo na. Kay diri maiwasan ng may mga pagsubok na madaangat. Pero Ginoo, sayod kami na diri kami taga dinhi kalibutan. Lord, bless po niyo ang mga kapatid sa lugar na ito. Bigyan mo kami ng kasipagan, kalakasan. Tagan mo kami mga opportunity. Patag ko sa mga ministry sa aming church, patuloy naming maalagaan, maupay. Ang pagdadala ng mga tao ba, Panginoon, ay patuloy namin maging priority. Sapagkat ang kalag ay waray value, higit sa lahat. Sa pamamagitan dito, Panginoon, ay pinibless mo kami upang magamitan mo kami sa gawain mo. Dakong ang diferensya sa world, bless mo ira, parahan ira kalugar yung na para ira magbaso lain. Nanimo ka upaya nagduduso, ira para magbaso. Ang ira blessing din gamit ira para ira kalugar yung ang mga tao sa world. Hawa, ham, kinabuhi, hay mo Ginoo.
na binibless mo kami para sa iyong gawain. Pagpalain niyo po, O Diyos, ang aming family day this coming week, this coming Sunday. Bless niyo rin po ang mga Bible study namin din ni Adulag. Pagpalain po mga families. Bisan an puro atong Ginoo sa Barangay San Vicente po, O Diyos, ang Bible study doon this week ay amon gyud makatuan. Salamat po Panginoon sa biyaya mo sa aming buhay. Salamat po sa inyong pag-protection sa amin at pag-igiya matagal lang. Sa mga visitors namin Ginoo, patuloy mo silang kaluyan na sila Panginoon patuloy na makakilala ay mo pinagin pagwanan imong mensahe. Sa pangalan ni Jesus namin tagapagligtas. Amen. Mga kapatid, ang atin pong kukuhaan ng mensahe ay sa John chapter 13. Diri ho harayo han aton scripture reading kanina. John chapter 13. Ang pamagat po ng ating mensahe ngayong umaga ay ang pag-aalagad na ginpakita ni Kristo. Ang pag-aalagad na ginpakita ni Kristo. John chapter 13 po mga kapatid, ang ating pagkukuhaan ng salita ng Panginoon. Sa libro ng Juan, chapter 13, verse 1. Bisperas na aton fiesta ang paglabay. Maaram na Jesus. Pastor Rosal, magkailan ng tubig. Maaram na Jesus, ngayon mabot na yung iatak na, yung pagbaya, hindi nga kalibutan, nganin pagkadtohan amay. Dayuday ginigugma niya ang iya mga sakop din nga kalibutan. Nang ginigugma niya, ira tubtub gud katapusan. Verse 2. Tarang ka, hapanihapon Jesus, nganan iya mga tinunan. Ginlaran na hanyawa nga maglilingo kan Jesus si Judas nga anak ni Simon Iscariote. Verse 3. Maaram Jesus nga itinubyan haiya hanamay an bugos nga gahom ngan maaram hiya nga tikang hiya ha Dios ngan tikadto na hiya sa Dios. Verse 4. Sanglit binmuhat Jesus ngan maglubas sa niya bawbaw nga bado ngan magbagkos in tuwalya. Verse 5. Inmipis siya in tubig nga daha palanggana nga nagtikang hinpanmusa han mga tiil han mga tinunan ngan ginpahiran han tuwalya nga iya iginbagkos. Verse 6. Hinmarani kan Simon Pedro nga nagsiring ha iya, Ginoo, mamumusa ka ba han akon mga tiil? 7. Nagbato ni Jesus sa iya, diri ka pa maaram yana kung ano anakon ginbubuhat, kundi ibabaruan mo ini kunina. Verse 8. Nagsiring Pedro, diri gud ako matugot nga mamusa kan akon mga tiil. Nagbato ni Jesus, kung diri ako mamusa animo mga tiil, diri ka na magiging tinunan ko. Verse 9. Nagbato ni Simon Pedro, kung amo man ini Ginoo, diri lang na akon mga tiil, kundi ilakip liwat, in paghugas an akon mga kamot ngan ulo. Verse 10. Nagsiring Jesus, anhuman na kumarigos, malinis na niya bugos nga lawas. Sanglit diri na kinahanglan maghugas pa ha iya nga ho, kundi ang iya mga tiil nala. Malinis na kamo, kundi diri nga tanan. 11. Maaram ni Jesus kung hino-an maglilingo ha iya. Sanglit nagsiring hiya, malinis na kamo, kundi diri nga tanan. 12. Katapos niya pamusa anira mga tiil, nagsulot na liwat Jesus sa niya bawbaw nga bado, ngan binmalik haya lingkuran halamesa. Nagpakiya na hiya, nasayod ba kamuhan ginbuhat ko ha iyo? 13. Natawag kamo ha akon nga magturutdo ngan Ginoo, ngan may kamatuoran kay amo gud ito ako. Verse 14 mga kapatid. Sanglit kung ako nga iyo Ginoo ngan magturutdo namusa ang iyo mga tiil, angay man liwat kamo pamusa ang iyo mga tiil. 15. Gintagan ko kamo in susbaranan, base sugarong niyo in pagbuhat ang ginbuhat ko iyo. 16.
Susumatan ta kamo hintinuod, waray oripon nga labaw han iya agaron. Waray sinugo nga labaw han nagsugo ha iya. 17. Yana, maaram na kamo ini nga kamatuoran, palaran kamo kun buhaton ininiyo. Pagpalayan ng Diyos ang natin binasa sa umagang ito. Ang ating binasa mga kapatid, at ang ating pangangaral sa umagang ito, ang pag-aalagad ng ginpakita ni Kristo. Isang kamanghamanghang bagay mga kapatid, na kung paano ang Diyos ay linmusad tikang halangit. Ang Diyos na naghimoy nga tanan, ang Diyos na gumawa ng langit at lupa, ang bituon, ang adlaw, ang bulan, ang gumawa ng dagat, ang gumawa ng lupa, gumawa ng puno, gumawa ng lahat ng ibon, gumawa ng lahat ng technology, ang Diyos na gumawa ng wifi, ang Diyos na gumawa ng malalaking mga building, ang Diyos na gumawa ng mga bukid, siya'y bumaba sa lupa. Upang tayo'y kalingain sapagkat pinakita ng Diyos sa atin kung gaano na tayo kamahal. So John 3:16, pinakita ng Diyos ang pagmamahal niya nung pinadala niya ang kanyang bugtong na anak. Sa aral ng Biblia, si Jesus ay Diyos. Siya'y tinatawag na anak ng Diyos. Kasama niya ang Ama, simula pa nung simula. Nung ginawa ng Diyos ang langit at lupa, nandun na si Jesus Christ, nandun na ang Panginoong Jesucristo. Kaya sa libro ng Juan 1, nandun ang salita, at ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos. Juan 1:1, sinasabi ng banal na kasulatan, nang sa simula ay kasama ng Diyos ang salita. Hanwaray pahimua ang kalibutan, nakada na ang pulong, kausahan Diyos ang pulong, ngan Diyos good ang pulong. Pagdating sa verse 14, makita natin mga kapatid, nahimo nga tao ang pulong. So ang pulong nga kaupod ng Diyos, ang siyaan pala, waray pahimuan kalibutan, itong nga Diyos, nahimo nga tao. Nahimo nga tao ang pulong. Karisigon na nahimo, karisigon daan diri ya tao. Kay nahimo nala iya nga tao. Why? Dios siya. Ngan puno hingrasya ngan kamatuoran. Nagukoy dinhiha aton, hinkit naton ang iya himaya, ang himaya nga kinarawat niya ha iya pagkabugtong anak ang Dios Amay. Si Jesus mga kapatid ay hindi lang basta tao. Siya ay Diyos na nahimo nga tao. Kaya isang kamanghamanghang bagay mga kapatid kung paano ang Diyos nakaupod na di niya kalibutan. Sinasabi sa Colosas 1:17, hanwaray pa ang nga tanan nga mga butang, nakada nahi Kristo nga daan. Amen mga kapatid. Klaro ang sirin ng Bible. Hanwaray pa ang nga tanan nga mga butang, waray ini nga tanan nga mga butang, ada nahi Kristo nga daan. Ngan dida hapakikusa iya Colosas 1:17, may adaangay nga pagkasunod-sunod ang nga tanan nga mga butang. Amen. Yung sinasamba natin na Jesucristo ay Diyos. Huwag nating isipin na ordinaryo lahiyang nga tao. Ang sinasamba natin na Jesucristo ay Diyos na nagkatawang tao. Kung pag sa sanlibutan, ginagawa lang nila na parang biro lang ang pangalang Jesus. Kapag nadula sila, Jesus, Maria Joseph. Ginagawang katarawan ang kalibutan ang ngaran ni Jesus. Sa atin yan ay isang banal na pangalan. Ang pangalang Jesus ay ang ngaran nga nagtataluwas sa mga tao. Acts 4:12, waray na laing nga ngaran nga iginhatag sa katawhan maliban ang ngaran ni Jesus. Sa ngaran ni Jesus, Buhat 4:12, sabi ng Biblia, iaagian ang kataluwasan pinaagi gudla haiya. Kay habugos nga kalibutan, waray lain nga ngaran, ngay ginhatag ang Diyos sa mga tao nga sadang makataluwas sa aton.
Salamat sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan niya naligtas ako. Sa pangalan niya naghahatag iya, hinday niya kinabuhi sa mga taong matuhay iya. Kaya ang pangalan ng Jesus ay dapat may igbaw hangatanan. Ang pangalan ni Jesus ay labaw hangatanan nga mga ngaran. Ang pangalan ko ay labaw. Diri labaw ang akong ngaran sa ngaran ni Jesus Christ. Diri labaw ang ngaran ng presidente ang ngaran ni Jesus Christ. Diri labaw ang ngaran ng tanan nga mga riko kakalibutan sa ngaran ni Jesus Christ. Ang ngaran ni Jesus Christ ang labaw ang tanan. Kay sa ngaran lang ni Jesus Christ natataluwas ang mga tao. Philippians chapter 2. Sinasabi ng Biblia na ang tanan nga mga tao maluhod ang ngaran ni Kristo. Philippians chapter 2 verse 8. Nagpaubos siya nga nagsugod tubtob ang kamatayon na cross. Filipos 2:8 nga 9. Tungod ini ginundong iya ang Dios ngadto ang gihatasi nga langit ngan ihinatag haiya ang ngaran nga labaw ang iba nga mga ngaran. Binigay kay Jesus Christ ang ngaran nga labaw ang iba nga mga ngaran. Verse 10. Kapag pasidungog ang ngaran ni Jesus, maluhod ang nga tanan, nga aadto halangit ang aan hiatuna, nga naadto ha kailadman. Tanan nga mga tao maluhod hangaran ni Jesus Christ. 11. Ngan hadayag mapapasangyaw nga Hesus Kristo amo ang Ginoo, kapag pasidungog ang Dios nga Amay. Sa panahon natin mga kapatid, kuti ila ang mga tao nga natahod kan Jesus. Yan na, malaya ang tao kung diri ha Ginoo o karuyag niya. Pero maabot ito sa kaadlaw, sa pilitan lahat luluhod. Sa pilitan lahat luluhod. Kay waray iba nga Ginoo si Jesus kulta. Kaya palaran kita yan mga kapatid na santang buhay pa kita, kilala na natin si Jesus Christ. Isang araw yung mga taong nag-reject sa Kanya bilang Ginoo, sila mapipilitan silang lumuhod kay kikilalanin nila yung kanilang tinanggihan. Lahat ng mga tao sa impyerno tungod hanira pag-reject sa Ginoo, mahadlok kira. Dapat nung buhay pa kami, tinanggap na namin itong tagapagligtas na namatay sa cross. Kaya, mga kapatid ko, napaka-mangha na ang Diyos na himo nga tao. Kaysa rin pa, bakit kailangan niyang gawin yun? Bakit kailangan na ang Diyos mahimo nga tao? Hinuo ba kita? Hebrews chapter 2. Basahin natin. Grabe, kung isipin mo, paano ang Diyos no need na iya kay nakalingkod na iya trono. Ang mga alagad niya, angels. Ano niya, pagkaon, di rin niya kailangan kumawon kay ang buhay ng Diyos forever. Nandiyon sa langit, nakikinita ang tanan ng mga ginawa niya. Yan ang Diyos. Ba't kailangan niyang lumusad? Di niya tuna. Hebreo 2. Verse 6. Nandyan na po kayo mga kapatid. Lugod. Sumala ang iginsiring ha ibang nga bahining kasuratan. O Diyos, ano ba ang tao? Nga maghuhuna-huna ka iya, tao man la. Kaya ano nga magbabaraka ka iya? Bakit mag-aalala ang Diyos para sa taong namamatay? Verse 7. Hinhalipot nga panahon, ginhimo mo hiya nga oruubos kayhan mga anghel. Ginpudong-pudongan mo hiya hinhimayang ng kadungganan. Ito yung nagsasalita tungkol kay Jesus Christ. Verse 8. Ngan ginhimo mo hiya nga maghadi ang nga tanan nga mga butang. Nasiring nga ang Dios naghimuhan tao nga maghahadihan nga tanan nga mga butang. Dayag ini kaupay nga lakip hini ang nga tanan. Kundi diri ta kinikita yan na nga nagahadi ang tao ang nga tanan nga mga butang. Verse 9.
kundi nakita kita nga hi Jesus. Ha madali nga panahon ginhimo nga uruubos kayhan mga anghel. Basi pinaagi han grasya ang Dios, mamatay iya para han nga tanan nga mga tao. Si Jesus Christ naging under siya ng mga angel. Hindi siya sulgon na langit, angel. Di man naging tao siya. Pero siguro to the third degree ng pagpapaubos ginhimo ni Jesus Christ. Na sinasabi dito na pinaagi ang grasya ang Diyos, mamatay iya para nga tanan nga mga tao. Namatay si Jesus para sa iyo. Namatay si Jesus para sa akin. Namatay si Jesus para sa iyo. Diyos na hindi dapat mamatay, namatay para sa iyo. Ngayon, yung binasa natin kanina. Diyos na himong nga tao, naglubas aniya bato. Tama ba? Lubas ba? Naghubad? Lubas? Nagukas? Ginukas niya pang-ikbaw nga bato. Nagtali siya ng basahan. Hinugasan niya yung tiil. Hinugasan ng Diyos yung tiil ng mga kapatiran. Yun yung binasa natin kanina sa John chapter 13. Na ginagawa ngayon ng mga ibang simbahan na inuugasan nila yung tiil ng mga sino yung inuugasan nila? Tawag dun sa mga elder ng Katoliko, Sister Ed, Sister Jane. Di ba may padi sa Kristan, merong tawag dun eh. Tawag dun ba? Gusto kong maalala eh. Inuugasan nila yung nandun sa mga naka-stage doon. Yun lang inuugasan nila. Pero yung kadaman ng mga tao, dapat ugasan nila. Hindi na inugasan. Ang Panginoon natin, inugasan niya yung tiil ng mga tiri nakamotor. Una-una ang tiil, ano na nga panahon? Waray sarakyan. Nanira gibabaktas te kang kung estimate natin Tacloban hanggang Baybay, lakad lang. Kaya Ginoo at pobre. Amo tiya ginbabaktas. Waray kabayo na hiragin sa sakyan. Pero advantage sa Panginoon na naglalakad siya sapagkat lahat na naagyan niya, nawawalian niya. Advantage sa Panginoon. Pero imagine, kung Diyos ka, dapat mandiri ka sa maduming paa. Pero si Jesus Christ, hindi siya nandiri. Sanglit, pinakita niya sa mga alagad niya, na ako ngani, Diyos ngani ako, Diyos ngani ako lumusad, naghugas sa niyo tiil. Basahin natin balik mga kapatid, John chapter 13. Ang Diyos nga tagiyahit nga tanan. O kamangha-mangha si Jesus Christ. Dapat hayya kita bumilib kay Jesus Christ. John 13 verse 4. Sanglit din muwat Jesus ngan maglubas aniya bawbaw nga bato ngan magbagkos si tuwalya. 5. Inmipis siya in tubig nga da hapalanggana nga nagtikang hinpanmusa han mga tiil han mga tinunan. Ngan ginpahiran han tuwalya nga iya ginbagkos. 6. Mamaya natin basahin. O di ba mga kapatid? Ikaw ang Diyos na gumawa ng langit. Siya ang Diyos na gumawa ng lahat ng bagay. Nag-alagad. Yun yung point doon na dapat na gustong ipakita ng Diyos. Na siya, Diyos, nag-alagad. Amen mga kapatid? Amen. Sabagat sa Israel, wala silang doormat doon. Sa Israel, kada balay, may dangad to, banga. Na usa ka sumulot hit balay, manhugas ka anay. Pero si Jesus Christ,
Waray hiraman hugas sa labas, sa loob sila naghugas. At ang tagahugas nila ng tiil, yung Diyos na gumawa ng lahat ng bagay. Imagine mga kapatid, pinapakita ng Panginoon yung pag-aalagad. Sabagat sa mundo, ang mga surugoon, mababa ang pagtingin ng mundo sa mga surugoon. Sa mundo, ang gintatahod, ang mga agaron. Which is, tama yun. Sa Panginoon, hindi. Kung hinuan nakakalabaw, iyan mag-alagad. Si Jesus ay Diyos na nag-alagad. Na, hanin mabutiyakan Pedro sa verse 6. Nadiripay Pedro, Lord, ayoko, Lord. Ayaw niya. Panginoon, wag mo hugasan yung paa ko. Wag. Kasi siguro, siya na yung last. Nakapila siguro yun. Or nakalingkod ira, linmibo si Jesus Christ, ginugasan nila mga tiil. Pero ang dumangat na si Jesus Christ kan Pedro, dumiri si Pedro. Sabi ni Jesus Christ, yan na, dili ka pamaharaman akong ginubuhat. Kundi, ibaruan mo gyap ini, punina. 8. Nagsiring ni Pedro, diri gud ako matugot nga mamusa kan akon mga tiil. Ang nagbato ni Jesus, kung diri ako mamusa ni imong mga tiil, diri ka na magiging tinunan ko. So sa ibang mga translation, sa iyo pini na translation. Sa ibang mga translation, sinasabi doon, mawawalan ka ng bahagi sa akin. Yung pag-aalagad ni Jesus Christ sa atin, mga kapatid, lahat tayo nakaanggit. Nang si Jesus Christ nag-alagad tikad to a cross, tanan kita nakaangbit ang buhay na walang hanggan. Kaya sinasabi dito, kung diri ako mamusa ang imo tiil, diri ka makakaangbit, diri ka makakaparte haak karusingon, diri ka magiging tinunan ko. Yung pag-aalagad ng Panginoon may purpose para may bahagi kita sa iya. May part siya sa atin. May bahagi ang Panginoon sa mga tinunan niya. So yung pag-aalagad ay hindi isang bagay na ubos-ubusan nga buruhaton o waray kwenta nga butang, waray pulos nga butang. Ang pag-aalagad sa Panginoon ay pagkakaroon ng bahagi sa Kanya. Amen ba? Ngayon, may nabasa din tayo kanina dito sa verse 12. Baba tayo. Tatapusin na natin itong mensahe. Katapos niya pamusa nila mga tiil, nagsuluot na liwat ni Jesus sa niya bawbaw nga bado, ngan binmalik ka iya lingkuran halamesa. Nagpakaya na iya. Nasawid ba kamuan ginbuhat ko ay iyo? 13. Natawag kamo akon nga magturuddo ng Ginoo. Ngan may kamatuoran kay amo ko dito ako. 14. Sanglit kun ako nga iyo Ginoo ngan magturuddo namusan iyo mga tiil angay manliwat kamo magiparo pamusa an iyo mga tiil. So pinapakita ng Panginoon kung niya ngani nga Dios nagalagad asay papakita ng mga sulugoon niya mag-alagad niya it matag usa. Ang Panginoon natin ay nagpakita sa atin ng halimbawa na tayo'y mag-alagad. Verse 15, gintagan ko kamo Jesus baranan. Nagpakita si Jesus Christ ng example. Base sa garon niyo in pagbuhat ang ginbuhat ko ay iyo. So, sa ibang mga simbahan, hindi, ang ginawa nila, nagugasan sila ng paa. Hindi nila nagigits. Yung karyosin ng sini. Yung karyosin ng sini, mga kapatid, mag-alagad sa bawat isa. Verse 16, susumatan takamo hintunood, waray uripon nga labawan iya agaro. So, kung si Kristo nag-alagad, dapat kita na magustuhan, mag-alagad yan. Amen ba? Hindi to, ano yung mga kapatid, yung pag-aalagad, dapat malipay.
Kaya no, Serengeti, baba tayo. Verse 17. Yan na, maaram na kamo, hininga kamatuoran. Palaran kamo kung buhaton ni niyo. Dini sa waray, palaran eh. Pero sa Tagalog, masaya. Tama ba? Sis, Tate Raymond, sa Tagalog niyo po dyan. Masaya kayo kung ginagawa niyo ito. Tama ba? Verse 17. Sino po may Tagalog dyan? Sabi. Tagalog. Mr. Rosal, pwede, mahirap yan. Mister. Tagalog ito eh. Pabalik ko siya ito, Mister. John 13:17. Kung naunawaan ninyo ang mga bagay na ito at inyong gagawin, mapapalad kayo. Hindi mapapalad sa English to eh. Happy are ye. Sa English, happy are ye. Sister, Bulahan ka mo inyong kiling buhaton. ano May yun? katapusan ng 17. Bulaan, Oo, bulahan. Kuan ba? masaya, Oo. malipay. So yung dapat yung pag-aalaga, yung inaanap kong word. So sa atin, mahalaga yung words. Yung paglilingkod na masaya. Amen mga kapatid. Kasi minsan, iniisip natin na yung pag-aalagad, kabigatan, kabugatan, manimba. Ano ba ini? Panimba na liwat. Diba? Ano ba ini? Puwer ba na liwat? Ano ba ini? Permitting na liwat? Ano ba ini? Mabulig na liwat? Hindi ganun. Sinasabi dito ng Panginoon na kung maglilingkod kayo, dapat masaya kayo. Sapagkat ako ngani na Diyos, na tinatawag niyo kong Ginoo, Agaron, nag-alagad ngani, dapat giyap kita ng mga alagad ng Panginoon mag-alagad ng masaya. Oh, yung pagsaserve sa Diyos, hindi dapat burden. Lupainin. Oh, minsan may nakikita akong ganyan ng mga Kristiyano eh. Ano ba ini? Kapatid, magsisi ka na. Mali yan. Kaya dapat, pagdating sa Panginoon, dyan ka excited. Dapat kung yung mga bagay sa Panginoon, dyan ka nagkakandarapa. Dyan ka nagpupursige. Dyan mo binubuhos ang effort mo sa Panginoon. Amen mga kapatid? Oh, sa school nga eh. Mga nag-aaral dito sa school ha. Huwag niyo kung ano yun ha. Huwag niyo kung... Nangangaral lang ako. Nagawa nila. Sa school nga, 100% effort eh. Hindi naman sila yung nagligtas ng kalag mo. Hindi naman sila yung nagpo-provide ng kailangan mo araw-araw. Pero sa school, ano ka? Energetic ka. 100% ka nga effort sa Panginoon. Effort mo, ano? Kumusta? Kumusta yung ating pag-aalagad sa Panginoon? Kumusta ating buhay Kristohanon? Sa mga bagay, hindi natin napapabayaan, pero sa Diyos okay lang, napapabayaan. O, di ba? So mga kapatid, balik tayo sa ating binabasa, verse 15. Ito ay pangangaral na dapat nating matutunan. Gintagan ko kamuhin susbaranan. Base sa garon niyo pagbuhat ang ginbuhat ko ay iyo. Tignan natin kung ating paglilingkod ay masaya pa. Kayaan paglilingkod dapat malipayon. Amen ba mga kapatid? Iisan mag-uul. Basahin natin sa Hebrews chapter 12. Hebrews 12. Basahin natin. Excited ka dapat. Masaya ka. Nag-e-enjoy ka. Nag-e-enjoy ka dahil sa Panginoon ka nagsiservisyo. Hebrews 12 verse 2. Tutok kita kan Jesus. Nga amo ang sinasarigan hanaton pagtuo, tikang hatinikangan ngadto ha katapusan. Waray iya humunong tungod han cross. Lugod tungod han kalipay. Tikain niya, mga kapatid, tikain niya, tikat to a cross. Pero ano't may daniya? Kalipay. Nga naguhulat ay waray niya ikaawod ang pagkamatay ha cross.
nga niya na nalingkod na iya hatuo ang trono ang Dios. Purihin ang Dios. Dapat kung Christian ka, masaya ka pag nag-serve ka. Kaya, pinapakita ko sa atin dito sa mission, bisa na nabuhat, smile. Smile. Walang Kristiyano na alam niyo yun, dapat pag Christian ka, alam mo, tikat to ka heaven, you are happy in serving God. Mawara nga nito nga kalipay, maundang ka. Oo, kapag tingin mo yung pag-alagad sa Diyos, kabugatan nala, maundang ka. Bisan din uliwat. Maundang kung di rin na malipay. Hindi na pasayad. Maundang ka. Ganon din sa Panginoon, mga kapatid. Ngayon, ikaduha nga dapat tignan natin. Ang mga Kristohanon nga diri nag-aalagad, tingin nila labaw ira Ginoo. Ang mga Kristohanon nga diri nag-aalagad, ang ira kita ha ira kalugaringon labaw ira Ginoo. Tingnan natin, balik tayo sa John chapter 13. John chapter 13. John 13 verse 16. Kaya maganda tong ating salita ng Panginoon natin na pag-uusapan ngayong umaga sapagkat kailangan natin ito maintindihan. John 13 verse 16. Susumatan ta kamo hitinuod. Waray o ripon nga labawan iya agaron. Amen mga kapatid. Amen. Waray o ripon nga labawan iya agaron. Lagay natin sa simbahan. Kunan agaron nat na si Jesus Christ nag-alagad. Tapos ano iya mga uripon diri nag-alagad? Anong pinapakita nun? Papakita si ton nga tao nagsisiring nga Kristohano nila iya nga labaw iya sa Panginoon sa Kristo. Jesus Christ nagbigay ng buhay para sa atin. Ibigay din ang ating buhay para sa Kanya. 2 Corinthians chapter 6 verse 4. 2 Corinthians chapter 6 verse 4, mga kapatid, may kita natin sa ita ng Panginoon. Diyan na po kayo mga kapatid. Amen. Second Corinthians chapter 6 verse 4. Lugod ang nga tanan nga amon buhat pinapakita namon nga mga salubuon kami ang Dios. Pinaagihin pagantos ang mga kasamukan, mga kakurian, ng mga kasakitan. Baba tayo sa chapter 5, 2 Corinthians 5, verse 15. 2 Corinthians 5:15. Namatay si Kristo para hangatanan nga mga tao. Base adton may ada kinabuhi, diri lang mabuhi para haira. Amen mga kapatid. Namatay si Kristo para hangatanan nga mga tao, base adton may ada kinabuhi, diri la mabuhi para haira. Kundi para lahaiya nga namatay ngan ginbanhaw tungod haira. Kung si Jesus namatay sa'yo, dapat andam kagihap mamatay para iya. Yan ang tinuod na Kristyanismo. Kung si Jesus namatay para sa'yo, dapat andam kagihap mamatay para iya. Lagay na lang natin sa simpleng mga bagay. Sa magkulop na mga adlaw nga naagi, paano tayo nag-alagad sa Panginoon? Nung Lunes, paano ka nag-alagad sa Panginoon? Nung Martes, paano ka nag-alagad sa Panginoon? Nung Miyerkules, paano ka nag-alagad sa Panginoon? Huwebes, paano ka nag-alagad sa Panginoon? Nung Biyernes, paano ka nag-alagad sa Panginoon? Nung Sabado kahapon, paano ka nag-alagad sa Panginoon? Kay kun lumabay it mga adlaw nga waray ning pag-alagad sa Ginoo, karoy singon hayimo kalugaringon kala nag-alagad. So ganda pagintindi. Ayaw pagtuguti na nimo kinabuhi na labay na diri ka nakag-alagad sa Panginoon. In many ways, in many opportunity.
pinagpipray mo ang mga kapatid, kung na-income ka, nagulig ka sa ministry ng pagdadala ng mga tao, it's very simple. Ang simbahan ng Panginoon, ito ang simbahan na on fire sa pag-aalagad. Amen, mga kapatid. Dapat waray Kristohan nga dili nag-aalagad. Kaya ang pag-aalagad, nagpapakita na ikaw oripon han Ginoo. Amen, mga kapatid. Kung oripon ka, dapat may ginagawa ka sa Panginoon. Ngayon, kaya, isa pa, kunan agaron nato ng Ginoo, kaniyang ilan maabdan kita niya nga nag-aalagad. Basahin natin. Na blessed is that servant na kung mulpot an iya agaron, nadatnan iya nga nag-aalagad. Matthew 24, mga kapatid. Verse 46. This will be the last verse natin babasahin ngayong umaga. Matthew chapter 24, verse 46. Matthew 24, verse 46, mga kapatid. Nandiyan na po kayo, mga kapatid. Ano sabi? Pagka malipayon itong asurgoon, kung napag-uli haniya agaron, iabutan hiya nga nagtutuman ini. Di mo mamamalayan, baka dumating ang Panginoon, anong ginagawa mo? Sayod kita, mga kapatid, nga diri kita maaram kung saan o iya mabalik. Pero tigam ni, na unta, bumalik iya, maabdan kita niya sa pag-aalagad. This is the reason why we need members who are dedicated. Dedicated. Sabi dedicated, yon, alam nyo na yun. Committed. Kaya ano, unworld, pero may kita tataganhin tukso, temptasyon, mapaharayo kita sa Diyos. Unworld, pero may kita ilalayo sa Diyos. Walang ibang gagawin ng world, mga kapatid. Pero gusto ko maging aware tayo sa ito nga putang. Aagawin ng world ang ating pag-aalagad. Di ba, mga kapatid? So, you pray. Magdasal ka, Panginoon, palakasin mo yung paglilingkod ko. Na dapat tikaiha ang naton paglilingkod, nagtitika kusog, nagtitika upay, nagtitika husay, diri tikaiha, nagtitika hinay. Kung gusto natin umunlad ang buhay natin, dapat umunlad din ang gawain. Hindi ko na ilalayo ang buhay ng pastor niyo. Makakasurvive ka, maglingkod ka lang. Oh, maraming natatakot mag-alagad eh. Bakit? Baka mapabayaan ako. Baka pag... ang agaron mo, Ginoo, mahadlok ka. Di ba? Isipin nyo, kayo mismo mag-isip. Kung ang agaron mo, Ginoo, kayo na mahadlok ka. Oh, kunwari ni makaon, oh, mag-Bible study ka doon. Dalhin mo sa itanan ng Diyos. Pag pinagpala ng Diyos, papaisipin ng Diyos yun eh. Kainin mo. Turo ng maayos. Kain ka. May ulit. Bago sa akin. Ito lang eh. Sabi ng Bible, kung saan ka tanggapin, doon ka mag-stay. So, maglingkod sa Panginoon. May mga kapatid na tutulong sa iyo. Masyado tayo na-adlock sa mundo. Huwag kayo matakot sa mundo. Matakot tayo sa Diyos. Sa Diyos tayo naglilingkod. Ngayon, hindi maglilingkod sa Diyos yung mga mayayabang. Yung tingin nila sa sarili nila, mataas sila. Hindi sila maglilingkod. Hindi. Kaya sabi ng Panginoon, God despiseth the proud. He giveth grace to the humble. Basahin natin. Sulitin natin, mga kapatid. Kunti na lang.
Dito na to. Ilog daan yung ilog, ha? First Peter chapter 5. Pebon, ano? Masaya ka ba? Masaya. Amen. First Peter chapter 5. Masaya natin dito sa verse 5. Yon. First Peter 5 verse 5. Haamon man nga paagi, kamong nga mga batanon, kinahanglan magtahod adton mga magurang niyo. Amen ba mga kapatid? So, inutusan natin yung mga youth natin, lumalang kayo sa mga matatanda. Pagmano kayo sa mga member natin. Ngan pagpaubos kamo nga tanan base magag-alagad kamo ang iba. Amen ba mga kapatid? Natin yung words sinasabi, ngan pagpaubos kamo nga tanan base ano kuno makag-alagad kamo ang iba. So yung iba hindi nag-aalagad kay tingin niya mas labaw ya sa iya bugto. Nagets niyo ako? Yan ang world eh. Ba't ko ugasan yung paa mo? Ugasan mo pa ako. Ganyan sa world. Ba't kita si servisyon? Ikaw magservisyo sa akin. Ganyan ang world eh. Kaya sinabi dito, magpaubos para makag-alagad. Titignan mo yung sarili mo na sa rugoon. Next. Kay nasring ang kasuratan, nasupak ang Dios hadton mapahitason, kundi naluluoy hiya hadton mapainupsanon. 6. Sanglit, pagpaubos kamo haubos han kahuman Dios, base pahitason kamo niya kun mabot na an iya iginsad nga panahon. Pagpaubos, alagad. Oh. Ako, tinatawag niyo akong pastor. Pero nasasandok ako ng lugaw. Pastor, lagyan mo lugaw. Butang igyapin toppings. I-serve na to, pastor. Sige, boss. Oh, tinatawag niyo akong pastor. Pero alagad. Di ba may mga ayoko na mag-talk. Huwag ganon. I-love natin yung pagsaservisyo sa mga kapatid. Kahit minsan walang kapalit. Okay lang yun. Okay lang yun. Tornado. Sabi pa nga nila. Okay lang yun. Kahit walang kapalit yun mga kapatid. Basta gawin nyo lang yung pinapagawa ng Panginoon. Mag-alagad. Mag-alagad. Ang ating agaron, hindi tayo pababayaan. May nakuha tayong mensahe mga kapatid. Magdasal tayo.